Hey guys, we are now here in Des Moines, Iowa, and sorry guys, kanina talaga nag-try talaga ako mag-vlog, pero my boss is so fast lang talaga, fast moving, hindi pwedeng pabagal-bagal ka. So, nag-check na kami ng apartment. It's good thing na hindi ko rin na lang din siya na video because we will just have a video na yung empty house tour na lang siguro when I get here. Yung in-applyan ko guys na apartment is 2 bedroom with 1 basement with 1 apartment. Ang meron sa kanya, meron siyang refrigerator, meron siyang stove, pero wala siyang microwave, wala siyang dishwasher. Ang meron lang is garbage disposal. Tapos, ano pa ba? Wala din siyang washer and dryer, pero may hookups. May hookup sa taas, may hookup din sa basement. Okay naman yung place, really. Parang napaka-homey. Parang, alam mo yung pag pumasok ka sa isang bahay, hindi mo mafe-feel na may bumubulong sa gabi. Yun yung yung parang feeling mo bahay mo na siya. Yun. Parang nakikita ko talaga yung sarili ko na I'm gonna stay there for 1 year. Kasi 1 year yung lease. So, I think it will be comfortable sa akin na magwa 1 year ako dun. And it is so near din sa place ko. It's just 4 minutes drive. So, yun nga lang. Pwede naman daw lakarin. Actually, nilalakad ng ibang employees doon. Kasi may mga employees din naman na under sa apartment. Hindi ko sila neighbor. Parang sa ibang street sila. So, pwede naman daw lakarin. Actually, mas malapit yung akin. So, the walk is around like 15 minutes walk if you're gonna walk. But I'm not gonna walk. Kasi required sa agency na my car. Kasi syempre, yung safety namin, talagang yun yung top of the line. And I'm so grateful din sa agency namin na sobrang, my God, sabi nga ni boss ko, hindi daw niya to ginagawa sa ibang nurses. Talaga, I'm not doing it for all nurses, ganyan. Wag i-expect na ginagawa daw niya yun. Fortunately lang kasi sa case ko, guys, ako yung pinakaunang ide-deploy sa state na to. And wala pang nag-survey from them nung place. So, ang nangyari, pumunta talaga siya to see the place kung safe, tapos kung saan yung survey talaga. Nag-mapping kami, saan yung pinakamalapit na grocery, saan yung mga banks, saan yung mga everything, yung mga necessity na kailangan ko sa pag-survive ko doon. Tapos, saan yung pinakamalapit na bilihan ng mga furnitures, mga ganyan. So, yun. Yun naman yung okay. So, alam ko na kung saan ako pupunta if ever kailangan ko ng ganito, ganyan. May school din doon, may high school, may elementary na sobrang lapit lang din. So, if ever na gusto namin na doon mag-settle down, it will be very easy access din. Pero, I don't think, sabi nga niya, sa age mong yan, wag kang mag-settle doon sa place na yun after your contract with us. I said, parang in-encourage daw niya ako na try new cities din daw, na yung mas busy yung life. Kasi doon actually, buong Iowa, napaka-laid back, guys. Grabe, napaka-laid back talaga. So, wala masyadong tao. Yung parang BGC area nila, ang gaganda ng mga establishments, pero puro sasakyan lang yung nakikita mo. Kasi wala kang naglalakad. Talagang lahat kasi may sasakyan. So, yun. I-tour ko lang kayo dito sa hotel. So fortunate again. Very thankful talaga ako. Pinagyayabang ko talaga. Pinagyayabang ko talaga na sa agency na to ako napunta kasi grabe talaga yung treatment sa mga nurses. Ibang level. Di pa ako nakarinig na mga agency na ganito yung treatment nila. Like, kung ano yung room niya, yun din yung room ko. Ganun din. So, pakita ko lang. So, ito, tutur ko kayo. Alright, so this is the door. So, nakalock na po tayo. And again, ang ating exit po ay dito. Ayan. Emergency exit. Laging tinitingnan pag magche-check-in sa hotel para pag nagkasunog, alam kung saan tatakbo kahit antok pa. Okay? King size na naman po ang bed po natin. Mas fresh siya tingnan kaysa dun sa previous na pinagstayan namin. So, once you enter, dito yung lagayan ng luggage. Yan, open concept pa din yung cabinet. Tapos, may plancha, may ironing board. Tapos, dito yung kanilang bathroom. The bathroom really looks nice. Ayan. Wait. So, ayan po ang kanilang bathroom. Diba? Ay, nako. Ayan po.
Pero bakit ang towel nasa bathtub? Ayan. So, white na white talaga siya. Ay, ang kanilang freebie ay may lotion. Gusto ko yan. Wala akong dalang lotion. Di ko ginagamit actually mga shampoo conditioner ng mga hotel. May dala ako eh. Tapos, face and body soap. Okay? Tapos dito, pag magtutoothbrush ka, pang ano, tapos pag itatapon sila. Okay. Yan. And then, paper towel, another paper towel. I mean, toilet paper pala. Alright. So, what's this? Facial tissue. Dito, nilalagay. Okay. Facial, tissue. Kasi, pag nagtanggal ng makeup. Ayan. And, syempre, may hair blower din. Okay, good. May saksakan. Just in case gusto mong mag-charge or may ironing, curling iron. And then, here, gusto ko tong mirror nila. Kasi full-length mirror. May basurahan pa talaga dun. Full-length mirror siya. Tapos, yan. Walang mirror na nakaharap sa bed. Which is what I hate yesterday. Kasi may mirror dati dito. Sa isang hotel. Sa Super 8. Alright. So, dito, ang ating bedside. Tip ko lang guys, kung hindi naman kayo magtatagal sa hotel, don't put anything inside the drawer. Kasi yung tendency niya, nakakalimutan nyo. Pag nagsisweep na, kasi nagsisweep ako, like, sweep nga, checking. Check ko lahat. So, most of the time, hindi na nag-open ng mga ganyan. Mga drawers and all. So, ito yung bed. Oh my gosh. Oh my God talaga. Tapos yung TV, ang laki din. Okay lang naman sa akin kahit walang TV. Hindi kasi talaga ako ma-TV. Tapos nandito yung kanilang fridge. Let's see. Let's check. Oh, it's not on. Is it? Oh, it is. So, ref ko mamaya yung food ko dyan. Tapos, microwave. How about here? Drawer lang. Ayan. May microwave, papainit ko yung food ko mamaya. Tapos, dito, we have like an office table, office chair. Ito yung mga dinala ko galing sa Ida Grove. Kasi kailangan kong pag-aralan talaga yung area at may pinapa-assignment sa akin si Madam. Kailangan yun. And then, ito, pull-out table siya. So, if you need extra table, something like that. Ayan. Ang laki, diba? Alright. So, ang atin pong coffee, nandito rin. Just like yesterday, may coffee, may tea. Alright. Keurig pa. Ang lola mo. Naka-Keurig pa siya. Iba din. Tapos yung take-out ko. Kasi kumain na kami eh. Dinner, lunch na yun. And dito naman yung itsura kapag from this area. Diba? Ang fresh. Gusto ko talaga ng puti. Puti talaga. Ayan. So, ganyan. Then ito yung upuan. Same na naman yung lazy chair ulit. Ganun. Tapos ang daming lampshade. Gusto ko talaga maaliwalas. Ang daming ilaw. I really love it. Alright, so let's check the view outside. Unfortunately, we are at the back part. Pero maganda pa rin pala siya, besh. Ayan. Ito rin. Mga actually, napansin ko lang, ganyan ang mga style ng mga bahay dito sa Iowa. Kahit sa Ida Grove. In Tennessee, more on mga naka-bricks, mga ganyan. Dito, yung parang wooden na American house talaga siya. So, yan. Nandun yung highway. Mga parking space pa din dyan. Ganun. Siguro dati, ang dami talagang dito. Ang dami talagang, customers, clients tong hotel na to. Kasi, 300, almost 400, 400, yeah, 300 plus. Almost 400 yung rooms. And may pool pa ito, So, yun. Pandemic kasi. So, kaya siguro konti. Ito talaga yung mga gustong-gusto ko sa kortina. Yung may ganyan diba? Gusto ko talaga yan eh. So, ilagay po natin para matutulog na po tayo. Yung blackout curtain. And then, let's pull the sheer curtain. How about this one? Oh, it's just decoration. Ayan. So, kung ayaw mo, gusto matulog ng tanghali, may blackout curtain din. But I want it to be bright right now. Para hindi naman po sad ang ating buhay. Actually guys, meron pa itong recreation area dyan sa gitna.
try natin mamaya puntahan. Pero gusto ko munang magpahinga ngayon. And meron silang pool, mga ganun. So, kita mo talaga, ang laki talaga nito. Parang, na-deja vu ako kanina. Hindi ko alam kung saan ko nakita na tong lugar na to. Hindi ko alam kung sa mga what if, mga ganung video ba, mga bright side, mga ganung video. Pero na-deja vu talaga ako. Parang nakita ko na to. Hindi ko alam kung sa isang movie or sa isang YouTube video or I don't know, or napanaginipan ko. Saan pa na-deja vu talaga ako kanina. Pumasok kami. Yun, hopefully, walang makapanood nito na taga-Guardian. Pero, ito guys, ito po yung agency namin. Gagawa talaga ako ng video na what to look for when you are choosing for an agency. Kasi, ang daming, may mga friends ako na nasa iba't ibang agency. And kung ako yung nasa kalagayan nila, parang, hindi ko kaya. Nakaka-proud na kakayanin mo na without yung mga ganitong pag-a-assist ng agency. Kasi kinaya mo kahit wala kang assistance. But for some, it's really hard to start up kapag nandito ka sa ibang bansa tapos wala kang alam gawin kung paano ganito, ganyan. So, I'm gonna make a list kung ano ba yung dapat nyong i-look for an agency bago kayo mag-sign. So, yun guys. Yeah, I hope you enjoyed watching this video and I hope ma-encourage ko kayo na na mamili talaga ng magandang agency nyo. I am so fortunate kasi Filipino yung immigration something manager ng agency and talagang asikasong-asikaso kami. And sobrang na-appreciate ko talaga. Actually, sinabihan ko na siya na okay lang kahit hindi na namin i-check yung place. Kasi I think I'm gonna survive naman. Pero, she doesn't really buy that. Kasi gusto talaga niya, safe ako makarating, safe ako na iiwanan nila dun pagdating ng deployment date ko. So, we still have less than a month sa 19 nights. So, 18 days, my God. Sana makapunta akong Maui. So, yun lang guys. So, check natin kung paano gagawin natin. Thank you so much guys for watching and I hope you enjoyed watching this video. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is JoyOfMia and I'll talk to you guys on my next one. Bye!